ng sakit na stage 5 chronic kidney disease. Opo. Nay, eto pong sakit ni nanay ay talagang mahaba-haba po itong gamutan, ano? So, kumusta po naman? Kumusta po yung gamutan ni nanay? Nasusustain po ba ninyo or medyo hirap po tayo sa buhay? Hirap po tayo sa sitwasyong ganito na talagang series of gamutan po yung kailangan ni nanay na pagdaanan? Opo, mahabang gamutan po habang nabubuhay po siya, dire-diretso po ang pagdadialysis niya. Opo. So ito po yung uri ng sakit na talagang lifetime na dadaan po siya sa dialysis, ano po, Nay. So aside po sa dialysis, Nay, ano po yung mga gamot na kinakailangan niya pong inumin? Marami po. Meron po siyang mga losartan, trimetazidine, mga febuxostat, yung mga maintenance po niya. Nag-inject din po siya ng iporitin para hindi po bumaba yung hemoglobin niya. Opo, ito po yung mga klase ng gamot na matataas po yung dosage. Opo. Opo. So, ngayon po, Nay, dahil po yung nanay nyo, meron po talagang pinagdadaan ng sakit. Paano po yung mga gastusin po tulad ng gamot? Ito pa pong sa dialysis, paano nyo po natutustusan, Nay? Wala. Hello po, Nay. Ano po? Opo, medyo maingay dyan sa inyong lugar, ano, Nay? Pero ulitin ko lang po, ano, paano nyo po nagagastusan or natutustusan ito pong mga pangangailangan sa, syempre, sa pagpapadialysis, sa maintenance, at kung ano pa pong gamot? Bali po, ang asawa ko po kasi tricycle driver po, ma'am. Ngayon po, ako naman po, para madagdagan po yung paggagamot sa nanay ko, nag-barbecue vendors na lang din po ako. So, kayo pong mag-asawa, meron po kayong hanap buhay, pero kumusta, Nay? Sapat naman po ba o talagang kulang na kulang? Kulang po. Bali, barbecue po ako pagka walang dialysis. Pero pagka may dialysis, hindi po ako nagbabarbecue kasi ako lang po talaga ang nag-aalaga sa nanay ko. Opo. So, isinasantabi nyo po muna na yung paghahanap buhay para po ay masamahan nyo si nanay sa pagpapadialysis. Nay? Nay, ilan po ba kayong magkakapatid? Tatlo po, ma'am, na wala na po ang isa. Bali, meron pa akong panganay na ate. Opo. So, dalawa na lang kayong magkapatid na nagtutulungan para dito sa pangangailangan ng nanay ninyo. Opo. Opo. So, ngayon po, ate, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ni nanay? Ano raw hinihingi sa Ako Bicol Party? Pang-dialysis po niya, ma'am. Opo, pang-dialysis po yung idinulog po ninyo sa Ako Bicol Party List na sana po kayo po ay matulungan. Opo. So, makinig po kayo, no, para sa agarang pagtugon sa pangangailangan medikal. Balikan natin ang inyong pong katabing si Ka-Rudy. Ka-Rudy, magandang hapon po. Magandang hapon po naman. Apo. Ito po nga itong kababayan po rito, si nanay, ito ay lehitimong taga rito sa 175 Camarin, North Caloocan City. Ito ay tumulog sa ating tanggapan dito sa People's Day ngayon ng Ako Bicol Party List upang humingi siya ng tulong sa atin para doon sa kanyang ina. Apo. Kapatuwid, yung kanyang mga dokumento kanina, pinakita sa akin at ito naman ay review ko ay dapat talagang tulungan natin ang kanyang ina sa dahilan ang kanyang pagdadialysis. Agad ko naman tinawagan ang ating buting Congressman Saldico upang matulungan kagad itong ating kababayan. Okay, so dahil dyan, natawagan mo si Congressman Saldi, ano daw yung sagot niya? Matutulungan ba natin itong ating kababayan para sa kanyang pangangailangan para kay nanay sa gamutan niya? Opo, ito nga kagad sabi sa akin ng ating buting Congressman Saldico, bigyan mo na kagad ng 50K yan, 50,000 para magamit sa kanyang pagdadialysis
sa Tala Hospital. Kaya po, agad ko na pinagawa ang kanyang guarantee sa ating opisina kanina. Ayun, so Nanay Santa, ayan, 50,000 po daw na guarantee letter ang ibibigay po sa inyo mula sa Ako Bicol Party List para po sa pagpadialysis ng inyo pong nanay. Maraming salamat po. Ayun, natupad po ba yung wish mo kay Santa? Natupad po eh. Ayun. So, ano po yung masasabi nyo, Nay, sa Ako Bicol Party List at sa programa pong ito? Ako po'y nagpapasalamat po kay Congressman Saldico, kay Congressman Hill Bungalon, kay Sir Rudy Vizcaya po. Ako Bicol Tabang, ora mismo. Ayun. So, masasabi nyo po ba, Nay, na talagang Ako Bicol Tabang ora mismo or tulong ora mismo? Opo. Ayun. Maraming salamat po, Nanay, Ate Santa. At syempre sa inyo po, ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang ginang na hindi lamang stage 5 chronic kidney disease ang iniinda, pati na rin sakit sa puso ay kanya na ring hinaharap. Ang kanyang buong kwento, abangan po natin yan. At isang Pinay domestic helper sa Dammam, Saudi Arabia, minamaltrato ng kanyang employer. Ang ora mismo nating pag-aksyon, abangan. At wag mamaya mga ka-aksyon, bago po matapos ang ating programa, ay wag nyo pong bibitawan ang inyong cellphone at ang inyong pag-antabay sa aming programa dahil dalawang maswerte na naman ang ating kababayan na mabibigyan ng maagang pamasko mula kay Congressman Saldico. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kuya ko po kabawat saro, padago sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang... Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, come and experience
Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, balikan muli natin ang ating satellite office sa Caloocan City. Kasama pa rin natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ka Rudy. Magandang hapon po muli dyan po sa inyo. Ano lang sa inyo po. Opo, kasama mo, Ka Rudy, dyan si Rosario Encarnado na 7 taon nang lumalaban sa stage 5 chronic kidney disease at nakaraang taon lang ay na-diagnose na may sakit rin sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Rosario. Magandang hapon po. Opo, kumusta po kayo, Nay? Ito, nahirapan luminga. Opo, sa dami-dami, Nay, na pwedeng i-shopping, eto pa po, Nay, sakit pa po yung sinaping nyo, Nay. Ano po? Sa dami-dami po, Nay, na pwedeng i-shopping, sakit pa po ang sinaping nyo, Nay. 2 sakit po ito. Opo. Actually, 3 po siya. May diabetes din po ako. Oh, 3 po pala. Nakakalungkot po, Nay, ano? Pero yan yung sinasabi, Nay, na kailangan po nating lumaban. Ano po, Nay? Opo, para po sa pamilya ko. Opo. Kumusta po na yung pakiramdam nyo po ngayon, Nay? Hirap po huminga. Naninikip yung dibdib ko. Opo. So, sige, Nay, kung hindi nyo po kayang sagutin yung mga tanong ko, Nay, okay lang po, ano. Pero kung kaya nyo po, Nay, para maibigay po namin yung pangangailangan po ninyo at malaman po namin. Eto po, Nay, na sakit nyo po, 7 taon mo na po itong iniindang sakit. Nag-dialysis ka na rin po ba? Or nag-undergo ka na po ng dialysis ngayon, Nay? Nag-undergo na po ako ng dialysis. Tapos last year po na diagnose ako na may heart failure na. Opo. So, sabi nyo, Nay, meron po kayong 3 nararamdaman o 3 sakit. Iyan pong sakit sa puso. Meron din po kayong diabetes at itong CKD. Heart failure din po. Opo. Opo. So, sa tatlong yan, Nay, sabay-sabay po ba yan? Sumasakit na lahat po ba yan? Sabay-sabay nararamdaman nyo po yung mga epekto niyan? Opo. Pati nga po yung sa mata, malabo na po yung paningin ko. Hindi na po ako nakakabasa kasi may ano na siya, retinopathy. Okay, so meron ka na din na retinopathy. So 4 na naman, Nay. Pang-4 na sakit. So paano po yan, Nay? Sinoy po yung katuwang nyo ngayon sa mga gastusin nyo po? Dahil eto pong mga sakit na meron po kayo, hindi po biro. Okay, Nay? Wala po. Opo, so mahina yung signal, ano? Nay, ano po yung tulong na gusto nyo pong hingiin sa Ako Bicol Party List? Para po sana sa angioplasty ko, sa hospital bill, and procedure. Okay. Sige po, Nay, ano, ang ramdam ko po yung Okay, Nay, alam ko po nahihirapan po kayo sa pagsasalita dahil pati po yung paghinga po ninyo ay talagang hirap po kayo. Diretso ko na po yung tanong kay Ka Rudy. Ano, Ka Rudy?
ito nga kanina, si Nana, itong kababayan natin. At taga rito siya sa Caloocan, dito sa Barangay 175, Camarin. Ito nga, dumulog din sa ating tanggapan upang humingi ng kanyang hospital bill sa National Kidney. Kaya talagang kailangan talagang tulungan natin dahil ang kanyang sakit ay talagang mahirap. At dahil ko naman tinawagan muli ang ating congressman, buting Congressman Saldico, upang matulungan dito ating kababayan. Opo, at ano po yung tugon ni Congressman Saldi sa pangangailangan or hiling po ni Nanay para po sa kanyang mga karamdaman? Opo, ang tugon sa akin nating buting Congressman Saldico, bigyan mo na kagad dyan ng 50,000. Ay! Para sa kanyang gamutan sa National Kidney Hospital. Muntik nang madagdagan ng 1 0, abunado ka, Rudy. Nay, akala ko kalahating milyon. Nay, 50,000 po ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ang matatanggap nyo po, Nay. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, Jill Bongalon and Sir Rudy Vizcaya and Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayun, so Nanay, opo, so ayun Nay, sumakit pa po yung dibdib nyo, Nay, yung puso nyo nung nalaman nyo po, Nay, na may tulong po mula sa Ako Bicol Party List. Opo, pero kasi kanina pa ako talaga nahihirapan. Ayun. Pinipilit ko lang po kasi talaga dahil kailangan ko balikan yung lahat ng GL ko. Opo. So, yan po, Nay. Lakasan nyo lang po, Nay, yung inyong pong loob at panalangin para po kayo ay gumaling na, Nay, ano? Opo, maraming salamat po. Opo, maraming salamat, Nanay, at maraming salamat din sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR. Maraming salamat din po sa inyo. Eto na mga ka-aksyon, 27 taong gulang naman na si Elnie Colon ay unang beses nang nakipagsapalaran na magtrabaho bilang domestic helper sa Dammam, Saudi Arabia nitong buwan lamang ng Agosto. Ngunit sa kasamang palad ay naging biktima ng pagmamaltrato mula sa kanyang employer. 4 na buwan nang nakalipas at hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw siyang natatanggap na aksyon mula sa kanyang agency. Ang panawagan ni Elnie, panoorin po natin ito. Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Sana naman po magtulungan niyo po ako kasi sinasaktan po ako ng amo kong babae. Sana naman po makuha na ako dito at makaalis na ako at saka makauwi na din ako sa amin. Tulungan niyo po ako na makauwi at na makaalis ako dito kasi sinasaktan po ako ng amo kong babae. At wala naman po akong kasalanan. Ewan ko ano nangyari. Sana naman po matulungan niyo ako kasi ayoko nang magtrabaho dito. Gusto na akong makauwi. Gusto kong makauwi na po. Tulungan niyo po ako na makaalis ako dito at makauwi na ako. Ayoko po magtrabaho. Kahit nagkasakit ako, nilalagnat ako, pinapatrabaho pa rin ako ng amo ko. Tulungan niyo po ako. At yan mga ka-aksyon, yung panawagan ng ating OFW na kasalukuyan ay nakakaranas ng pagmamaltrato ng kanyang amo. Makakausap natin ngayon mismo itong si Elnie mula sa Dammam, Saudi Arabia. Magandang hapon sa inyo, Elnie. Elnie, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kumusta ka ngayon dyan, Elnie? Okay lang po. Opo, okay ka lang. So, sa mga oras na ito, medyo kalmado ang pakiramdam mo dahil walang ginagawa sa'yo ngayon yung amo mo? Wala po. Opo. So, nasaan ka ngayon? Itong oras na to, nakausap kita, Elnie, nasaan ka ngayon? Nandito pa ako sa kwarto. Nasa kwarto ka. Di ibig sabihin, nandyan ka pa rin sa iyong employer? Opo. Ang employer mo ba ay babae o lalaki? Ang employer ko po ay lalaki. Lalaki. So, panawagan mo na sinasaktan ka nitong iyong lalaking employer. Ano bang mga pananakit or pagmamaltrato ang dinanas mo sa kanya?
Tinasaktan po ako niya doon sa braso ko po. Pinisil niya po yung braso ko. Ayun, nagkapatak po ako. Yung amo ko lang po, babae, yung sinapatan ko. Ang amo mo lalaki, pero yung ang nananakit sa'yo, yung babae. Babae. Asawa nitong employer mo. So, etong lalaking employer, wala ka namang problema sa kanya, walang pananakit na ginagawa sa'yo? Wala po. Wala po. Okay. Wala. So, ilang buwan ka na ngayon dyan? Mag-4 at kalahating buwan. Mag-4 na buwan? At kalahating. Okay. So, kailan ka nakaranas ng pananakit, pagmamaltrato mula dito sa babae mong amo? August 18 at 17 at 18. August? November 4. August 17 at 18. August 17 at 18, nakaranas ka ng pagmamaltrato. So, yan na nakikita natin ay yan yung mga pasamong tinamo dahil sa pananakit ng amo mo. Bakit ka naman sinasaktan ng amo mo? Meron ka bang nagawang mali na hindi nila nagustuhan? Wala naman po. So sa pagkakaalam mo, wala kang ginawang mali, pero talagang mapanakit lang itong amo mong babae. Opo. Hindi kaya ay pinagseselosan ka nitong amo mong babae or talagang sa tingin mo kahit anong ginagawa mong tama, sa mata niya ay mali? Opo, ganun po. Pero hindi po siya nagsiselos kasi hindi po tumitingin ng mga lalaki dito eh. Okay. Umiiwas po ako. Okay. So sa ngayon ay mahina yung boses mo dahil baka marinig ka ba ng iyong amo? Opo, kasi umalis po yung amo kong babae, yung naiwan ng mga anak lang niya dito. Okay. Diyan ba sa tinitirhan mo dyan sa amo mo, meron ka ding mga kasamang katulad mo na Pilipina din? Wala po, ako lang po mag-isa. Ikaw lang yung isang Pilipina or meron ka ding ibang mga kasamang katulong din dyan? Ay wala, ako lang po mag-isa po. Okay, so ikaw lang talaga yung kasambahay dyan. Sa pagdating naman sa trabaho, meron bang mga pinapagawa sa'yo na hindi mo kaya or hindi kasama doon sa kontrata mo? Wala naman po. Wala naman. So, ang talagang inirereklamo mo, itong pagiging mapanakit ng amo mong babae. Okay. Etong reklamo mo ay naiparating mo na ba dito sa agency mo? Opo, ma'am. Tagal na. Matagal na? Kailan pa? Opo. September 18. September 15, nung ipinarating mo sa agency mo, okay, September 18, nung ipinarating mo sa agency mo, yung tungkol sa sitwasyon mo dyan. Opo. September, October, November, so magtatatlong buwan na. So, ano yung naging aksyon ng iyong agency nung malaman nila itong sitwasyon mo, itong reklamo mo? Ayun po, palagi nila sinasabi sa akin na proseso pa po. Gratis po sila. Ano yon? Sabi nila na matawag pa daw sila dito na pinapractice pa lang daw nila yung mga reklamo ko. So magtiis-tiis ka muna dahil yung reklamo mo daw ay pinaproseso na nila. Opo. Okay. So yun ay sinabi nila sa'yo, pero kumusta? Bakit ipinaabot mo itong reklamo sa amin? Sa tingin mo, wala bang ginagawa naman talagang aksyon? Walang update kung ano na yung reklamo mo? Lahat po. Kasi nag-update po ako. Tapos wala po action yung agency namin. Tapos yun, humingi ako ng tulong sa mama ko para ma-action ako dito, makaalis ako dito. So, yung agency, hindi kasi nag-update sa akin eh. So ngayon, ano talaga yung pinakagusto mo? Makauwi ka ng Pilipinas? Gusto ko rin makauwi. Gusto mo talagang makauwi. So, eto ay unang beses mong pagtrabaho sa ibang bansa, tama? Opo. Oo.
Kung sakali na makauwi ka ng Pilipinas at meron ka pa rin bang plano na lumabas ng bansa at magtrabaho? Hindi na. Ayoko na. Dito ba sa Pilipinas, meron kang pamilya at mga anak? Meron po. 3. 3 ang anak mo. Meron po 3. Opo. So nasa poder ng asawa mo yung 3 mong anak? Yung 2 lang po. Yung nasa mama ko, 1 lang po. Yung isang mong anak nasa poder ng mama mo? Po. Yung 2? Nandun sa papa nila. Okay. Pero kumusta yung relasyon mo dito sa asawa mo? Ay, okay lang po. Wala naman po akong problema. Okay. So, at least ang pinoproblema mo lang talaga ngayon ay etong problema mo dyan, ano? Pero yung problema dito sa, yung sa pamilya mo, wala ka naman na problema. Wala po. Okay. So, kumusta? Sa pasahod, wala naman problema? Yung last month ko po is 1,200 SAR lang po yung binigay sa pamilya ko. Kulang po ng 300 SAR. So ibig mong sabihin, ang sweldo mo ay sila din yung nagpapadala? Sila po. Hindi mo nahahawakan ang sweldo mo ng buo? Okay. Yung passport mo, andyan ba sa'yo at ibang pang mga dokumento? Wala po. Nasa kanila po din? Niya yung passport ko. Opo, yung dokumento ko na nasa akin. Yung passport na po wala. Okay. How about yung ikama mo? Updated ba? Wala ka namang problema sa ikama? Wala. Wala po akong alam sa ikama po eh. So kahit ang ikama mo ay wala sa'yo? Wala po. Okay. So ngayon, ang gusto mo lang talaga ay makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas. Opo. Dahil natatakot ka na kung ano yung gawin sa'yo ng amo mong babae. Opo. Alam ba ng amo mong lalaki na sinasaktan ka ng asawa niya? Alam niya po, isang business niya na nalaman. So ano yung naging action? Ano yung sabi ng asawa? Yung mister? Sabi ng asawa na tigilan mo na yan. Okay, so pinagsasabihan naman ng asawang lalaki, itong asawa niyang babae, na tigilan na yung pananakit sa'yo. Opo, yun lang po. Pero Okay. yung iba hindi niya alam. Okay, Elnie, makinig ka, no? Sinusubukan natin ngayong tawagan ang agency mo, pero di sinasagot ang ating tawag. Pero wag kang mag-alala, no? At hindi kami titigil na hindi namin makuha yung panig at hindi natin mapanagot itong agency mo kung binabanggit mo kasi kanina na ipinaalam mo na ito sa kanila. Subalit, wala silang aksyon patungkol dito. Opo. Okay, eto Elnie, upang mabigyan ng agarang aksyon itong alalahanin mo, ilalapit na natin ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration at nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWA. Magandang hapon po sa inyo, Attorney Shi. Magandang hapon po. Apo, Attorney Shi, eto na naman po, isang kababayan po natin na nasa Dammam, Saudi Arabia, ang nakakaranas po ng pananakit, pagmamaltrato po ng kanyang amo. Attorney Shi, 4 na buwan pa lang po itong si Elnie. Ngunit nakakaranas na po ng ganito mula po sa kanyang employer. Ano po ba yung maaring kaharapin ng agency ito na hindi agad umaksyon noong naisumbong na po sa kanila ito pong reklamo at nangyayari po sa ating kababayang si Elnie? Okay, so definitely po kung may kapabayaan po yan, no? So, maaaring makakommit po siya ng recruitment violation. So, that could be a possible imposable penalty, could be suspension kung first time lang po niya i-commit ito. Kasi po, importante po na talagang yung mga panag-deploy po ng ating mga OFWs abroad, talagang dapat na monitor po kung ano po yung nangyayari. At kung at sabihin naman po ng deployed workers po, like tulad po ni Elnie, no, sa kanyang agencies, na meron siyang problema, kailangan po ito ay actionan kaagad. So otherwise, malinaw naman po na kapabayaan po yan. Opo. At yung case po nitong si Elnie, ma'am, ay na-endorse na po namin ito, no, sa ating MWO Alcobar.
And then, kukulitin din natin, bukod po dun sa kanyang Philippine Recruitment Agency, pati po yung ang MW Alcobar naman will coordinate naman po sa kanya pong Foreign Recruitment Agency para po ma-address po itong pananakit na sinasabi ng ating OFW laban sa kanyang employer. At of course, importante po no, na maipa-check up din po siya. So, kung mapupull out po siya at voluntarily ibibigay naman po siya ng kanyang employer sa agency, papadala po natin siya sa MWO po. So, ensure na mapacheck up kung ano man yung mga dinaramdam niya no, dahil dun sa pananakit ng kanyang employer. At kung nanaisin niya na magsampa po ng complaint, i-assess rin po siya to provide ng legal assistance po at ng lawyer po. Attorney, may binabanggit po itong si Elnie na lahat po ng dokumento, including ikama, passport, ay wala po sa kanya. So, nasa amo daw po niya. Sa ganito po, di ba bawal na bawal po ng isang OFW, especially sa Saudi Arabia, ay wala pong hinahawakan na ikama? Bawal po yan. Bawal po yung withholding of passport and other travel documents. So, ito pong mga to ay possible recruitment violations rin po, no? So, kaya ito, pag dumating po dito si Elnie, no, or kung di sila mag-settle po dyan, at magmatigas po yung kanyang employer o yung agency niya po dun sa mga wini-withhold na dokumento sa kanya po. So, pwede naman po siya no, na magsampa po ng kaukulang recruitment violation case po sa Department of Migrant Workers po. Opo. Isa pa po, attorney, dahil patungkol naman po sa sahod, kulang daw po yung sahod ni Elnie at yung sahod pa ay hindi niya po nahahawakan ng buo. At yung employer yung nagpapadala po sa pamilya nito pong ating OFW. Okay, ganito po. Pag may mga ganyan allegations po na hindi binayaran, so the burden of proof po lies po on the employer po and the agencies. So dapat ipakita po nila yung proof na talagang nabayaran po ng sweldo at iba pa po mga benepisyo na nauukol po no, para kay Elnie, sa ating OFW. Lahat po ng ito, once po na siya po ay makuha po from the employer, ay i-ensure po natin, ay papasettle po natin sa Migrant Workers Office po sa Alcobar bago po siya pauwi or mapauwi po ng Pilipinas para po sigurado po no, na nabayaran yung pinagtrabahuhan niya po. Opo. Attorney, ano po yung maaring asahan na proseso ni Elnie? Nakikinig po siya ngayon para naman mabigyan po natin siya ng pag-asa at di po siya mawalan po ng, at least hindi po siya panghinaan. Okay, Elnie. Unang-una lakasan mo yung loob mo, no? Kasi nandiyan naman ang Department of Migrant Workers at ang OWA. And of course, yung ating Migrant Workers Office, no? Alam na naman nila yung iyong kalagayan at alam na rin naman ng mga agency mo na on top na rito yung DMW at OWA. So, don't worry, Elnie. Kaya lang, syempre may proseso lang. Hindi ka naman pwedeng basta namin i-pull out yan. But rest assured na as we speak ngayon, no, habang nag-uusap tayo, ay ito ay in-endorse na namin no, para at least matulungan ka na, ha? So, lakasan mo lang yung loob mo and lagi ka lang magdadasal, ha? And i-ensure lang namin na hindi ka namin pababayaan. Opo. So, panay po yung pagtulo ng luha ni Elnie. Ramdam po natin na talagang nakakaramdam po siya ng sobrang takot po ano, sa kanyang sitwasyon. Kaya, Elnie, yung bilin po ni Atty. Shi, lakasan nyo lang po yung loob nyo. Ano? So, ginagawa na po nila yung lahat para kayo po ay makauwi ng ligtas. With that po, Atty. Shi, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Okay, welcome po. Ayan, Elnie. Elnie, napakinggan mo si Atty. Shi. Opo. So, ano yung pakiramdam mo ngayon, Elnie? Opo. So, malinaw, ano, yung mga binanggit ni Atty. Shi, etong agency mo ay mananagot kung talaga mapatunayan na meron silang kapabayaan sa pag-asikaso ng iyong problema o reklamo. Pagdating naman sa iyong pasahod, kinakailangan na maibigay ito sa iyo ng employer at yung mga dokumento, pag nalaman na talagang wala po sa inyo at talagang nasa kanila, meron din po silang kakaharapin na kaso. Shi man sa akin eh. Elnie, lakasan mo lang yung loob mo, no? Sabi ni Atty. Shi, dahil yung tulong ay on the way na.
Opo. Okay. Mag-ingat ka dyan, Elnie, at makikipag-ugnayan pa rin kami sa inyo para updated kami, at lakasan mo yung loob mo dahil sa tulong ng OWA at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, kayo ay makakauwi dito ng ligtas kasama ang iyong pamilya. Salamat po. Advance Merry Christmas sa iyo, Elnie. Thank you po. Ayan, at eto naman mga ka-aksyon, dumako na tayo sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Handa na ba kayo mga ka-aksyon malaman kung sino ang dalawang maswerteng mapipili ngayong hapon? Huwag na natin patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello? Hello po. Ayan, hello. Ano yung pangalan mo, taga saan at ilang taon ka na? Okay, hello po Ma'am Remy. Ako po si Tiffany Londoño from Purok 5, Maupi, Daraga Albay. 33 years old po. Ayan, taga Maupi, Daraga Albay. Yes, Ma'am. Opo. Nanonood po ba kayo ng aming live? Opo, Ma'am. Okay, ano yung Ano yung damit ko? Damit mo po, Ma'am? Ano yung damit ko? Hindi damit mo. Ay! Ano yung color ng damit ko? Yung Ma'am, black na stripe na puti. Ayan, black na may stripes na puti. Okay, tumpak. Tama. So, ibig sabihin, nanonood po talaga kayo. Hindi ko na alam po. Gusto mong tanungin mo ako kung anong color ng suot mo? Ay! Anong color ng damit ko? Anong color ng suot mo? Opo. Hindi ko alam, hindi kita nakikita. Eto. Opo, ang ganda ng pangalan mo, Epiphany. Alam mo ba yung ibig sabihin yan? Opo, Ma'am, yung sa January birth month ko po, yung sa manifestation of Jesus Christ. Yan, tama, manifestation of Jesus Christ. Epiphany. Okay, so bagay na bagay sa panahon ngayon dahil magki-Christmas. Opo, Ma'am. Ang swerte ko naman kay Ma'am. Yan, maswerte ka nga. May pamilya ka na ba at may asawa at mga anak? Opo, Ma'am. Dalawa po ang anak ko. Dalawang anak mo. Ang asawa mo ilan? Isa lang, Ma'am. Okay, kung talagang nanonood ka, tumama ka dahil sabi mo, ang damit ko ay stripes. Pero ito yung pangalawa kong tanong. Ano yung masasabi mo sa mga kwentong natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Opo, ang masasabi ko lang, Ma'am, naway matulungan po yung Pinay na DH domestic helper po sa na minamaltrato po ay inaabuso, binubugbog ng Arabo po niyang among babae. Ayan, tumpak, very good ka talaga sa exam. Yes, perfect. Ma'am, napapalaw po talaga ako sa inyo para mga biyayaan ng maagang pamasko ni Kong Saldico. Yehey! Dahil dyan, Nanay, ikaw ang unang maswerteng napiling mabigyan ng 500 pesos ngayong araw. Maraming salamat, Ma'am. Matagal na po akong nagsusubaybay na naway mapili man po ako. Ngayon lang po ako pinwerte, Ma'am. Yehey! Anong gagawin mo sa 500 pesos? Ibibili ko po, Ma'am, ng gatas na meron ko. Ayan, nanay na nanay ka talaga. May 2 years old pa po kasi ako, Ma'am. Opo, nanay na nanay ka talaga, no? Lahat ay gagawin para sa wala na sa akin, Ma'am. Para sa anak ko na lang, Ma'am. Opo, congratulations. Very good ka, nanay. Huwag niyo pong ibababa yung telepono, dahil kakausapin pa po kayo ng aming staff para malaman po ang inyong detalye para matanggap niyo na po etong 500 pesos. Yay! Thank you po. Okay, Merry Christmas. Apo, maraming salamat sa muli. Dumako na tayo mga ka-aksyon sa ating pangalawang winner of the day. Hello! Hello po, Ma'am. Good afternoon po. Good afternoon. Ano po ang inyong pangalan? Ilang taon na po Andrea kayo? Monreal po, Ma'am, from Ginubatan. Apo, taga Ginubatan. Ilang taon na po kayo? 28 po. 28. Nanonood ka ba ng live namin ngayon mismo? Opo, Ma'am. Opo. Okay. Saan ka nanonood? Lagi. Saan ka nanonood? Cellphone, TV, o... Sa cellphone lang po. Cellphone lang po. Okay, sa cellphone. Okay. Ikaw ba ay nag-aaral pa or may hanap buhay na? Ay, wala po, Ma'am. Housewife lang po. Nag-aalaga ng baby. May sakit po eh. Opo. Wag mong ilalang kasi napakahirap ang isang housewife. Wala pong day off.
Opo, okay Opo. lang yun. Okay lang. Ano para sa pamilya, nanay? Opo. Opo, ano po yung masasabi nyo sa kwentong natunghayan mo ngayong hapon? Ano po, kahit anong pagsubok sa buhay, wag susuko. Laging si Lord lang lagi ang uunahin, kakayanin lahat. Ayun. So, sa lahat ng ating itinampok ngayong hapon, mapamedical or legal, dito sa ating OFW at doon sa mga tinulungan nating may sakit, huwag kalilimutan si Lord. Opo, si Lord lang lagi po. Opo. So, dahil dyan, ate, ikaw ay napili ngayong mabigyan ng... Magkano? 500! Magkano? 500 pesos. Sige nga, yung parang tuwang-tuwa yung boses na magkano? 500 pesos. Yay! 500 pesos! Thank you po. Congratulations po sa inyo. Saan mo gagamitin itong 500 pesos? Ibibilo ko po ng gamot ng baby ko po. Ayun. So, may sakit si baby, kaya tamang-tama, meron 500 pesos para makabili ka ng gamot. Dahil dyan, huwag niyong ibababa yung telepono. Kakausapin kayo ng aming staff para makuha yung detalye mo, para mapadala na sa iyo itong 500 pesos. Okay po. Thank you po. Thank you kung Salvi ko. Thank you. Okay, Merry Christmas in advance. Merry Christmas po. Okay, maraming salamat sa muli. Mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil syempre sa mga susunod na araw bukas may mananalo pa rin ng 500 pesos. At yan ang mga ka-aksyon ang dalawang maswerteng nanalo ngayong hapon sa ating maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo nang umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli para sa mechanics, para kayo ay makasali, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, Pasko, Pasko, Pasko na namang muli! Gusto mo ba ng maagang pamasko? Dahil ngayong buwan ng Disyembre, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay araw-araw nang mamimigay ng 500 pesos! Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanics! Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Oh, huwag niyo nang palampasin to Sumabaybay na sa aming programa. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos. Merry Christmas mga ka-aksyon! At yan mga ka-aksyon, ilang araw na lang, 14 days na lang mga ka-aksyon at Pasko na. Merry Christmas mga ka-aksyon! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur,
Maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.